So ito na nga guys, handa na natin ating mga tools. Unahin ko na itong crimping tools na pinaka-importante sa lahat. Then ang ating cutter, yan. Then ito yung cable tester, yan guys. Gagamitin natin to mamaya, ipapakita ko to. Ito na yung sa ina-unbox ko nung order ko sa Lazada. So makikita natin mamaya yan. At saka yung ating UTP cable. At yung ating dalawang RG45 connector. So yan ang ating maggamit ngayon. Itong gagawin natin ngayon ay T568E pin out. So, tanggalin ko na to at simulan na natin. So gagawin natin guys, ipapasok lang natin to dito. At siyempre habaan natin para dito mahirapan mag ano. Yan, then twist lang natin. Yan, tapos okay na yan. So ito, tanggalin natin to. Purpose kasi nito guys, bakit may sinuli dito? Ano to eh, pag magbalat ka, hindi mo to kailangan gano'n kayasin. Hatakin mo na lang to pababa. So mababalat mo na to. Kailangan natin mayroon tayong apat na ano dito. So hiwa-hiwalayin natin to guys. So kailangan natin munang kalasin. So kailangan guys, nasa tamang color coding tayo. So kailangan natin sundin na tamang procedure, yung tamang color coding guys. Kung sa 68E kasi, syempre unahin natin tong white green. Ayan guys, sana makita nyo. Then solid green, then white orange, then solid blue, then white blue, then solid orange. Yan, solid orange guys. Then sunod tong white brown. Ito white brown, then solid brown guys. Ito na. Yan. So reveal tayo guys. Green white, then solid green. Yan. Then white orange, then solid blue. Ayan guys, ayan ang tamang ano guys. Then white blue, saka solid orange, at brown white, at saka solid brown. Ayan guys, parang tuwid guys, kailangan pantay guys kasi hindi pwedeng magkamali eh. Yan, cutter guys. So tansyahin lang natin. So kailangan din rin masakto kasi para maipit din to. So mag-lock talaga siya. Walang sakto sa putol. Ayan. Kailangan diretso. So pasok na natin yung, kailangan din nakatihaya itong RG45 connector na to. Kailangan yung ano na yan, ito na sa likod. Yan. So kahit siya. Pasok na siya dandahan guys. At kailangan makikita mo ng tugma dito. Kailangan lapat na. Isa ba? So hindi makita masyado guys. So kailangan lapat talaga dito guys. So, nakikita naman dito na talagang kailangan double check talaga ng gusto guys. Hey there. Kita sa camera. Subscribe to my channel and also press this bell icon. Yan. So pasok natin to guys dyan. Diin nyo lang. Kailangan tatago siya dito. Yan. Kailangan sakto dito guys oh. Yan. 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 So tigain mo lang. Oh. Madidiin dun sa may solid wire dun sa loob yung kulay gold. Idiin yan para maiipit yan para may yung ating UTP cable mag-lock na siya.
So, kailangan siyang idiin. Yan. So, yan, no? Ulitin niya. Yan, kasi pag mag-ano kasi lagay ako, ay inulit-ulit ko talaga yan. Para sure ball talaga. Walang kawala. Yan. Yan. Tapos tulak mo to, guys. Tulak lang, tulak. Yan. Yan. Hindi na matanggal. Kalak na siya rito. Yan na nga guys. Tapos na guys yung gawa natin. Ayan ha. Dalawa. Ayan. So, i-test na natin to dito. Sa ating cable tester. Ayan. So, kailangan guys, iilaw tong 8 ilaw na ito. Ayan. Kailangan 8 dapat. Para, ibig sabihin, pag 8 ilaw, good yung gawa natin. So, ikakabit na natin. Ito. So, test na natin to. Ayan guys. So, una natin. So, dapat ilaw to 8 guys. 8. So, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan guys. So, ibig sabihin guys, good yung gawa natin. So, ready to use na siya. Ayan, maraming salamat sa inyo. Ayan. Huwag kalimutan mag-subscribe sa mga baguhan pa lang dyan. Ayan. Para ma-notify kayo. At huwag kalimutan i-click ang notification bell para sa ating susunod na upload. Ma-notify kayo. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Ayan na guys yung gawa natin. Ayan, nag-running siya ng 8 ilaw. Guys, maraming salamat sa inyo. Ayan na guys, good na ang ating gawa. Good na good. Walang problema. So, hindi rin siya open circuit. Ayan guys. So, ito guys, pwede itong tanggalin. Pag malayo, pag magtitest tayo ng malayo, pwede itong tanggalin itong remote. So, dalhin mo to dun sa unahan. Kung malayo yung kable na ititest nyo. Yung magtitest kayo. Ayan guys, maraming salamat sa inyo. Ayan na guys, okay yung gawa natin. Walang problema. Ayan, yan ang magandang tester na yan sa ating mga UTP cable tester. Ayan guys, maraming salamat. Ayan nga, good na good. Bye-bye! Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream